So ayan mga kadiskarte, tuturuan kayo kung paano dumiskarte ng paghahalo, yung hindi ka na mahihirapan, no? Panoorin nyo yan, panoorin nyo kung paano gagawin nyo dyan. Hindi na niya yan nahaluin, hindi na yung ahaloin mo pa ng ano yan, ilang beses siya, no? Yan ang diskarte niya para hindi na siya mahirapan, hindi na siya mapagod. Ganyan lang ang paghahalo ng pangbuhos. So ayan o, panoorin nyo hanggang sa dulo. Ayan o, buhangin muna, tapos nilagyan niya ng ano, simento, tapos buhangin uli, ikinalat niya. Ayan o, kinalat niya uli. Yan, hindi na siya mahirapan maghalo ng ganyan. Ganyan ang diskarte niya. So mabilis lang, hindi na siya mapapagod. Tingnan nyo, yan o, kakalat niya uli yan. Yung sa panoorin nyo hanggang dulo, yan, nalagyan niya uli ng simento, pangalawang simento na yan. So panoorin nyo hanggang sa dulo yan, kung paano ano yan, technique niya, kung paano siya maghalo. Ano, siya lang mag-isa yan, wala siyang kasama. Ayan, nilagyan niya uli ng simento. Ayan mga kadiskarte, ganyang diskarte ng ano, panggalatok. O yan o. Yan. Inano niya yung gilid. Basta panoorin niya, ganyan siya dumiskarte sa paghahalo. Daig pa yung mixer. Yan o. Yan, bato na nilalagay niya. Bato na. Tingnan nyo paano diskarte niya. Basta panoorin nyo lang mga kadiskarte. Yan. Yan o. Yan na, may tubig na siya. So ganyan lang siya dumiskarte ng panghalo, ang buhos. Siya lang yung mag-isang gumawa. So ayan na mga kadiskarte o. Siya lang mag-isa gumawa niyan. So sa lahat ng mga namamakyaw na ganyan gagawa ng bahay, bubuhusan, yan ang halo na pangpakyaw. Kasi hindi na mahirapan, mabilis lang. Hindi mahirapan kahit isang tao lang i-charge dyan. Kayang-kaya niya pag ganyan ang diskarte. So ayan mga kadiskarte o. Siya lang maghahalo niyan. Yung mga namamakyaw ng mga bahay na walang mixer, ganyan ang gayahin nyo, diskarte, di ba? Ayan o, hahaluin na niya yan, hahaluin niya na yan, mabilis lang yan. Natapos yan, walang kalahating oras, hindi niya natapos yan, wala pang kalahating oras. Magaling dumiskarte, magaling siyang dumiskarte. Iba yung diskarte niya. Bilib ako sa diskarte ng naghahalo na ito. So shout out sa iyo, Rodil Padilla. Ikaw na. Ayan o. Tingnan nyo. Siya lang mag-isa yan. Daig pa yung mixer. At hindi yung diskarte niya o. Tingnan nyo. Siya lang yan mag-isa. Nakaka-diskarte. O, diba? Ayan, nakapulot kayo ng diskarte dyan. Yung mga namamakyaw ng bahay na walang mixer, ganyan ang gayahin nyo. Ta Sandal lahat kayo, magputo kayo kita no, isiklo, paway. Sandal na. Sandal. Tingnan nyo mga kadiskarte o. Diba? Karga ng karga sa ano,
bilis niya lang ano eh, haluin eh. Yan oh. Gaan lang. Hindi mahirap oh. Yan oh, haluin niya ng haluin tapos sabay lagay doon sa timba. Diba? Saglit lang yan oh. Walang kalating oras yan tapos. So ganyan yung mga diskarte, okay? So ayan na oh. Buhos na. Malaki yan pero natapos rin oh. Tingnan nyo. Bilis lang oh. Diba mga kadiskarte? Okay. So, pangalawang halo na yan. Pangalawa na pala yan. Mga kadiskarte. Pangalawang halo na yan oh. Kasi natapos na yung una. So yan na mga kadiskarte oh. Tapos na. Nang isang oras yan oh. Bilis ng taghalo, magaling diskarte. Okay. Okay mga kadiskarte. Subscribe na lang kayo.